Hi mga moms! Good day! Sa ilang araw na lang ay Pasko na. Ano po, and I'm so excited to share you yung aking nagawa o yung aking gagamitin costume para po sa nalalapit naming Christmas party. No? So, I will be the giant, as in giant, literal na giant. Ito muna. Diba? I have a ribbon. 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 Sinisip ko kung dito ko siya ilalagay or dito sa leeg. So, parang feeling ko dapat dito na lang pala siya sa noo para hindi masyadong kita. Ayan. So, I have a ribbon customized plus, eto papakita ko sa inyo. So, eto na! Eto na siya. I am a giant Christmas box. Ano? Christmas gift or gift box. So, binata ko sa Christmas gilid. Struggle is real. Sade! Kala ko mako-cover ka lahat. Di pala. Inisip ko sa leg na lang or dito na lang. What do you think? Kaya lang kasi lalo, parang mas gusto ko sa ulo. Mas gusto ko sa ulo. Diba? Ang cute. So, or dyan sa gitna siya. Sa ulo na lang para may headdress ka. Diba, no? Para may headdress. Ayan. Baliktad. Nakaside. Hindi, baliktad yung ano. Ayan. Ganyan. Ganyan. Pero nakasaya sa side. Nakaside siya. Ano makita yung pes ko, no? Ayan. So, syempre, nandito na rin yung ilan sa mga gifts ko. Dun sa mga, anong tawag dun ni Santa Claus? Sa mga mababait na bata. Ayan. Sa mga naging mababait na bata for this year. So, ngayon, hindi naman masyadong obvious yung chan ko dito. Kaya bakit nabitin ako? Pero okay lang yun. Sakto lang. Parang baka chuchuros. Kaya kung iniisip ko, ano yung magiging pang ibaba ko? Oo. Na leggings. Tapos itong kamay, ganito na lang. Wala kasi akong gawa. Naghahanap kasi ako ng knee-high or ng leggings para mag-ano siya, mag-fit. So, simple lang itong ating ginawang costume, no? Ano to? This is a box mula kay Sisi Maymay Flores. So, magkaroon laki ng box. Then, yung foil, babalutan mo lang siya. Ganun na siya kasimple. And, bubutasan mo na siya. Parang nabababaan ako dito sa ano. Mas umiksi lalo yung kamay. Oh, di ba mas umiksi lalo yung kamay ko? Well, anyway, ayan na. So, paano ka lalabas niyan? Parang okay na rin to. So, ayan. Tapos nilagyan ko lang din siya ng ribbon. Ayan. So, total of siguro mga nasa 100 plus lang po yung gastos ko dito. Overall ha, sa costume na to. So, kung gagawa kayo ng mga very unique costume or outfit for Christmas, isa to sa mga masasuggest ko na ano, na pwede ninyong gawin. Kasi bago ako nag-decision na ito yung gawin kong costume ko, pinag-isip ako kung mag-ano ko, snowman or magki-candy cane. Kasi parang okay di siya kasi ano ba, kakaiba, bihira, alam mo naman. Kaya naisip ko kasi yung snowman, wala naman kasi tayo snow dito sa Philippines. So, kailangan ko pa mag-provide ng ano nun, ng snowflakes. Oo, di ba? Para ano siya. Well, anyway, ayun nga. So, ending, dito tayo nabagsak. Ayan, sa gift. Oh, di ba? So, pinili ko yung red na cover kasi this is my favorite color and my lucky color. Wow. So, sana lucky din tayo for this Christmas and for the next year para mas maraming blessings sa atin. No? So, ayan. Tapos mamaya, titingnan natin din kung ano yung mga costume ng mga kasamahan natin. Pero, ikaw, ano ba sa'yo? Ha? Wala pa akong na ano. Ay, nagsusuko na siya. Wala pa nga. Asa Ito sa maingay, Britney. yung mga nakapaghanda. Ikaw magsapa, nagsusuko na siya nito. Si Brit, ikaw, Ito kaya? yung blue lang ang costume ko. Kalo?
cellphone. May pasabog din yun. May pasabog yan, yung mukha niya. Eto, pasabog din to. Oo, lalo na si Danis. Danis sa'yo, ano sa'yo? Okay Pasabog ka na? din. Ala. Wala naman, wala akong pasabog. Ano, may escort lang ako. May? Ha? May escort. Halika na kay Nicay. Ay! Ala! Taray na, balikan na ligad na. So mamaya abangan natin kung ano pa yung mga paghahanda namin para sa aming Christmas party. So for the meantime, tatanggalin na natin siya pero syempre sa tulong ng... Nanganela. Sige. Para tayo Rob. Para tayo Transformer. Nag-transform na po. From gift into... Uy, Danis! Dahan-dahan. Wala naman yan. Kawawa naman yan. Yan. O, diba? Sinabi kasi balikbayan box, pero parang pang-hopya lang tong box ko. But anyway, eto na. Tapos, so pwede ko na rin siyang magamit na bilang props. No, pagdating sa gift giving, ilalagay ko lang yung ribbon dito. Wala sa ulo mo nga. Sa ulo Yan. lang. Then, bubunutin ko na lang yung mga gift for them. O, di Sa ba? ulo mo na yan. Ha? O, ipo-cover mo yun. Tatakpan mo yung ano sa kubag ng... Mm-mm. Para sa ganun, o, di ba? Though hindi naman siya ganun ka-unique, pero at least, di ba, meron siyang ano, meron lang akong gagawing kakaiba pang twist. Ganon. So, halika na, sugod na tayo. Ay, di, papakita ko na sa inyo para may pasilip. Ito po ay aking mga naipon, no? Mula dun sa aming mga event and shows. Ayan. Shedden! Kung ano-ano yan at yung kani-kanina, secret! Shedden. For the meantime, ay may papakita pala ako sa inyo. Hala, Amanda Pak! Talaga? Yan. So, ito na yung aming mga pang-exchange gift. This is from Brenda. Itong malaki. Ako nagbalot kasi kagabi. So, habang ginagawa ko yung tinatapos ko yung costume ko, binalutan ko na yung pang-exchange gift ni Brenda. Itong silver. Ito naman yung sa akin yung gold. Then, this one ay galing kay Britney. Yan. So, handang-handa na talaga kami mga moms. Diba? Ayun si Brenda. Oy, may nakita ako doon sa taas. Palagay lang ako ng mga nagkuha. Ang daming ampaw. Mga 200 pieces ba? Na ano? 200 pieces para Natig to 200 to 500? Hindi, ka ng mga bata lahat dito ba? Oo. Mga anak na nininay, mga lalaki. Para good ka na dumino ng biscuit o bravo, sa Jelly Ace. Yung ano, Dayan ba? Ano? yung bag. Meron sa ano, sa FCM, buo na. Buo na. May laman na. 300 na lang. 300 daw. Kami na lang. Lalabas naman. Hindi, mga tinda ni Donna. Ayun ang ilalagay. Oo. Mga domino, bravo. Ay, si Jeep, papalit mo sa party ba? The party bag sa FCM. Ito si Donna. 300 to. Bili naman siya ng regalo. Ano pupunta sa regalo? 300 pieces. Importa kay Donna. Yan. Nakita mo yung ampaw doon? Oo. Ang kapal nung ampaw ha. Salamat ba yan? Hala! Ano lang daw siya, simple girl, tapos may escort. Okay na? Okay na may escort? Nonchalant siya, ti. Tsaka bakit hindi mo nalang pinakilala? Ay, ano yung costume? Ano ba yun? Gagamitin mo pa ba yun? Yung gold? Pati, Yun ang gagamitin ko sa pagsayaw namin. alin yung black? Ba't yung mag-black? Colorful? Ay, yung blue na lang, diretso na. Dapat colorful. Mag-wings ang lagi ko para nakito ay. Wings? Mukha kang ipis doon. O lamok. Ang malaking wings, yung kapaeng. Yung kapaeng. Ah! So sino ka doon? Kay Blue Angel. Blue Angel. Kasi Blue Angel. Ang gurap ko anak di. Ang laki na ng gastos mo? Sada. Yan. Yung pang, hala, party mo na.
Yung ribbon mo, oh. Actually, pwedeng ano na yun eh. Pwede na yung bilhin eh. Tapos ano na lang, dadagdagan na lang yung laman. Diba? Yung doon sa FCM, nakita mo ba yun? Isang ano? Yes, FCM gamit ko. Sana ka meron yung party bag na Christmas yung ano. Meron, pero nasa ano, sa DIY. Nakita namin. Kaya lang parang medyo mahal eh. Ilang piraso lang, 50 pieces. Kahit yung pambata na lang, okay. Tanong mo muna kay Brenda pala. Sabi mo Sa kung mga pang bata. Christmas ba yung style o... Christmas na yun. Okay, picture mo tapos papiliin mo siya bago mo bilhin. So ito po yung grupo nila Britney na magpe-perform sa kanila. Ha? Oo. Kaya ka nayayaw-yawan eh. Kung yun. Kaya ka nayayaw-yawan. Ha? Candy cane. Ay ko dapat dalipat pa kay dako magkakain. O, diba? Ako, tapos na ako. Doon ako galing. Pasapot Sa nagpatahi. Tigana ko manina. Duwar ba ako manina. Manina na ako. Nagadiya. So, ayan na, abangan sa Christmas party ang aming mga outfit. Bye!